Ganito kami ngayon, nagtatanim kami ng dipolyo. Ano ang koyen? Anong pa yan? Yung May nabubuhat yok may na. Hindi mo. medyo Yan, 10 reels dan malaladok. yun yung dancer namin dito yung nakasombrero ng orange, yellow. Bala ko na talo ko. Maganon ta. May Maganon ta. Tagalog ko, mas na ang pakiramdam mo. Maganon ta. Tagalog ay malaladok.